And now, live from the Christian Bible Baptist Church studio, your favorite noontime show, The Baptist Lunch, hosted by Pastor Gil Lorena. Amen, amen, amen. Magandang, magandang, magandang tanghali po muli sa inyo lahat. Once again, welcome back to your favorite noontime show, The Baptist Lunch. And we're in, we are enjoying a bunch of spiritual lunch. Magandang, magandang tanghali muli, North, South, East, and West Corner. And of course, to our viewers nationwide and worldwide, a blessed, blessed day to all of you. Of course, hindi ko yung pwede masabihin ang blessed Tuesday kasi maaaring Monday pa lang sa inyo. And ako'y naniniwala na anumang araw ang meron tayo sa isa't isa, patuloy na pinagpapala yan ng Panginoon as long as itinataas natin ang pangalan ng Panginoon. Alright, Merry Christmas! Yan ang mga batian natin ngayon. Merry Christmas, and let's make it sure na merry talaga ang Christmas natin, lalong-lalo na sa ating pamilya as we continually discuss ang topic natin. Dahil ngayon, Tuesday, ay Mothers and Wives program or ito ay episode para po sa mga kananayan at mga asawang babae. Kaya nga, pag-uusapan natin sa side po ninyo ang Pasko sa pamilya ko. Yan. Lagi natin pag-uusapan po yan dahil alam niyo po, napaka-importante na ito ay lagi natin pinapaalala na dapat ang Pasko ay unang nararamdaman sa pamilya at hindi sa kung saan pa man. And before we continue with that, of course, with my co-host, nandito po sila Ma'am Marinelli at Ma'am Cynthia. Magandang tanghali po sa inyo, ma'am. Bati po kayo. Merry Christmas! Amen! Magandang tanghali po muli sa inyong lahat at muli nandito tayo sa The Baptist Lunch, kung saan ay panibago na namang araw ng aming pakikitigman. Ma'am Marinelli, regarding sa ating pananaw regarding sa Pasko sa ating pamilya. Abangan ninyo ngayon, meron tayong sunog. Ano itong sunog? Ano? Pasabog! Pasabog ngayong araw na to. Kaya keep on passing the link. At saka nakita ko si Ma'am Flor. Naku, giniginaw na mainam to. Nasa Japan na uli siya. Hello, Ma'am Flor! Si Ma'am Tang, yung ating suki. Talaga, kailangan batiin to. Si Ma'am Arlene na nasa Hong Kong. At marami pang iba. Si Ma'am Yang na nandito sa phase 1. Nasa kabilang bakod. Nasa kabilang bakod. At sa lahat ng ang makikinig, marami pong salamat. At sana'y patuloy nating subaybayan ang ating programang ito. Ang programa na kung saan tayo ay lalago, na kung saan ay ang inyong comment po ay amin ring pahahalagahan. At sa lahat po ng West Bank, hello! At North, South, East, West. Amen, amen. Ma'am Marinelli. Maayong Pasko, ayan, sa lahat ng mga nanonood na Bisaya. Maayong Pasko kaninyong tanan. And good afternoon from sa lahat ng mga corners din na nanonood sa atin. And yes, huwag kayong aalis dyan dahil very exciting ang ating topic ngayong tanghali. At hello sa aking gwapong asawa na nanonood mula sa GHQ. Amen! And syempre kay Jeremiah na dyan sa labas at si JJ na nandun pa rin sa eskwelahan. Di ba tapos ang requirements? May mga deadlines pa po silang hinahabol. So, nakapag-igihan mo nang matapos na yan at makapag-bakasyon na. Ayan. At hello sa lahat ng West Bank family. Ayan. Yan. Amen, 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 amen. Maraming maraming salamat po, Ma'am Marinelli and Ma'am Cynthia. Alam niyo, mga kapatid, talaga naman, matindi yung school na yun, ma'am. Hanggang ngayon, may requirements pa rin. Opo. Alam niyo po, sa dami daw po nung nilang magpe-present, dinivide na lang sila kasi hindi sila matapos-tapos. Okay. Well, anyways, again, I shout-out din po sa ilan sa mga from our missions. And nandito dito, nakita ko dito si Sir Michael Dumindin. Magandang tanghali po sa inyo. And of course, minsan ay wala pa pala. Pero kadalasan, nakikita ko dito sila Sir Rico Formanes. Pero so far, ay hindi ko pa sila gano'n nakikita. Ayun si Ma'am Chona. Nandiyan sila Ma'am Chona. Shout-out po sa inyo. Amen, amen. Alright. And of course, sa mga kapatiran natin, again, sa mga mothers and nandiyan, keep passing the link, sharing the link. Alam ko naman na masyado nang nabibisi ang bawat isa.
sa paghahanda ngayong kapaskuhan. You see, alam niyo po, napaka-importante po mga kapatid na lagi nating siya sa atin ang mga sarili natin. Kung paano po natin nadidetermine, kung paano natin talaga sineselebrate ang kapaskuhan, lalong-lalo sa pamilya natin. And for this episode, katulad ng pinag-usapan ng mga fathers last Friday, of course, sa mothers, ano naman, pananaw naman perspective ng mga nanay sa mga asawang babae, ano naman ang mga kailangang ma-avoid para hindi po mawala ang Christmas spirit sa tahanan at hindi tayo ma-out of context pagdating sa ating pong Christmas season. Lalong-lalo na ang Pasko sa pamilya po natin. Alam po natin, huwag po natin wawalain, mga kapatid. Kung babalikan po natin, gusto ko lamang po, mga kapatid, balikan po yung verse po, mga kapatid, na mababasa po natin pagdating po dito sa tagpo. Ano po, gusto ko po mabasa natin itong muling tagpo ng Panginoon or ng angel, no? Punta po tayo sa text na kung saan makikita po natin dito, mga kapatid, yung tagpo ng angel at saka ni Mary. Yeah, napakaganda po niyan. Eh dito po, mga kapatid, ay dito sa punta po tayo sa Book of Luke. All right? Book of Luke chapter 1. Yan. Amen. Amen. Oy, may copy arrival tayo dito. Shout out to may tag pa to. Wow. Huh? Love you, my hunky babe. Yeah. Very good. Sana all. Yeah, love you too, babe. Love you. Thank you sa coffee. Yan. Ito po. Luke chapter 1, ma'am. Luke chapter 1. Babasahin natin dito yung verse number... dito na po tayo sa tagpo ng angel. Sa verse number 28. Luke chapter 1, verse 28. And the angel came in unto her and said, Hail! That thou that art highly favored, the Lord is with thee. Blessed art thou among women. Alright? And then magda-drop down po ako dito, mga kapatid. Magda-drop down po ako dito sa verse number 46. Sabi diyan, And Mary said, My soul doth magnify the Lord, and my spirit hath rejoiced in God my Savior. Amen. Alam niyo po kung bakit ko nakuha itong talata na ito, Ma'am Sitya, Ma'am Marinelli? Because, alam niyo po, tandaan po natin, bagamat hindi tayo, we believe that, ano po, there's no reason to worship Mary. Katulad na nagagawa ng iba, na the pagan practices, no? Wala po siya, hindi po siya kasama po dyan sa pagdating sa whom to worship, yung mga ganyan, mga kapatid. Hindi po yan. Pero mga kapatid, hindi natin pwedeng iset aside na merong ginamit na babae for the Christmas season. Alright? Tanda po natin yan, mga kapatid. Ito, maganda po ito. Kaya shout out sa mga mothers dyan. And I hope the whole family is listening. May ginamit din po na not only a woman, but also may ginamit na woman na naging mother. At sabi ng Biblia, ito nung nilapitan siya ng angel. Sabi ko nga po sa inyo last Sunday, ang greeting sa kanya is, Blessed, the Lord is with, or thou art highly favored, the Lord is with thee, blessed art thou among women. You see that? Makikita mo lang. In fact, kung ibababa po natin yan sa verse number 30, And the angel said unto her, Fear not, Mary, for thou hast found favor with God. Alam niyo po mga kapatid, para sa lahat po ng mga mothers and wives out there, alam niyo po, it's a blessing, mga kapatid, na makikita po natin dito sa storya po na ito na kung saan you can reflect on para hindi mawala ang Pasko sa pamilya, mailagay po ninyo sa inyong pong mga isipan. At tandaan niyo po, kasangkapan ang isang babae na naging ina ng ating tagapagligtas in the human flesh. You see, ginamit po siya ng Panginoon. You see, to be the instrument para ang Diyos ay mapunta po sa atin. Amen. You see? So what I'm trying to give to you, brethren, para sa mga nananay na dyan, dapat kung si Mary ay ginamit ng Diyos para maging daluyan ng presensya ng Panginoon Hesus Kristo na mapunta sa tao, the same thing din po sa inyo pong mga pamilya. You see, bagamat may trabaho po kaming mga asawa, lalaki, fathers and husbands as leaders of the home, as leaders of the family, pero tandaan niyo po mga kapatid, sa tagpo po na ito mga kapatid, hindi po si Joseph, bagamat ginamit din si Joseph, but the point is, hindi po si Joseph ang nanganak.
Hindi po si Joseph ang kinausap na Diyos para magdalang tao. You see? Ang kinausap ay si Mary. So the point here is, kaya nga po makikita nyo po, iba ang greeting kay Joseph, iba ang greeting ng angel kay Mary. Ibig sabihin kasi iba ang mensahe ng responsibility kay Joseph at iba ang mensahe ng responsibility kay Mary. Now, dito po, marami pwede po natin palawakin yan. Pero dito po, ay atin lamang po ini-emphasize for this episode, mga kapatid, na si Mary, ilagay niyo po na si Mary ay ginamit na instrumento ng Diyos para ang tao, sa kanyang pagkakatawang tao. Ang Diyos ay nagkatawang tao. You see? So, para maisakatuparan ang fulfillment ng kanyang pagbaba dito to save us, ginamit po ang isang nanay. Ginamit mo si Mary, ang isang babae na naging nanay sa kadahilanan na siya ang ginamit na instrumento ng Panginoon para ang presensya ng Diyos ay magtuloy-tuloy na makapiling po natin. So ngayon mga kapatid, i-translate po natin ito sa ating pong mga pamilya. Ano po makikita natin? Same to you mothers. Kung meron tayong topic na ang Pasko sa pamilya ko, therefore, ang dapat na magbigyan po ninyo ng priority is that kayo rin po ay maging instrumento para ang Pasko ay tuluyang nakasendro sa Panginoon Hesus Kristo pagdating po sa inyong pamilya. Kayo po ang maging daluyan ngayong Pasko. Ay kayo po ang maging gamitin ng Panginoon na instrumento para ang presensya ng Panginoon ay tuluyang pumasok sa inyong pong pamilya on this Christmas season. Yeah. Para mga kapatid, ano po yan? Para ma-avoid natin na yung Christmas sa ating pamilya ay ma-out of context. Mm-hmm. Ano ibig sabihin natin ma-out of context? Mawala sa sentro, which is the Lord Jesus Christ. You see? At mawala doon sa punto na kung saan ay ma-focus kayo sa ibang bagay. Kaya nga sabi ko po sa inyo, what to avoid? Ano yung mga bagay na dapat na ma-avoid para ang Pasko sa pamilya ay hindi mawala at ito ay mailagay sa tama? Nawa sa inyo pong mga nanay na nakikinig po ngayon, naway maalala nyo na kung bakit nagkaroon tayo ng Pasko, may Mary ginamit. May Mary na naging highly favored, blessed among women. Sabi po ng angel na ipinadala sa kanya ni Angel Gabriel, na pinadala po sa kanya as the messenger. Messenger po si Angel Gabriel, hindi po siya guardian angel. You see? Na kaya ko po sinasabi sa inyo yan, mga kapatid, tandaan niyo po, ibig po sabihin, pagdating po sa inyong pamilya, lalong-lalo na ngayong Kapaskuhan, naway ma-remind po kayo ngayon, mothers. Shout out to all the mothers dyan. Maging masaya po kayo at maging grateful kayo sa Panginoon dahil kayo rin po ay pwedeng maging instrumento para kayo ay gamitin ng Diyos na instrumento para ang presensya niya ay patuloy na dumaloy sa inyo pong pamilya, lalong-lalo na on this Christmas season. You see, napakasimple lamang po niya. Sabi ko nga po sa inyo mga kapatid, anong sabi ni Mary at the end? Sabi niya, and Mary said, my soul that magnify the Lord. In fact, that's the result. You see, kaya makikita niyo po yan. Later on, itutuloy ko po yan. Baka lang may gusto po kayong maidagdag doon, ma'am. Yan ang gagamitin ko pantapos mamaya yung verse po na yan na sinabi ni Mary. Doon po sa nabanggit ko, ma'am, baka may gusto kayong maidagdag. Pambihira, yung masabihan ka ng Panginoon through angel na blessed art thou among women. Naalala ko tuloy yung last na message ni Pastor. Nandyan din naman si Elizabeth. Yeah. Talagang siya yung na-bless ng Panginoon, di ba? That's right. At yun yung gusto ko ngayon. Actually, ngayon ko lang naisip, ano kayang meron si Mary? Bakit siya talaga among women? Bakit siya ang talagang pinili ng Panginoon? Napakagandang isipin, napakagandang marinig yun. Kaya kung ako at this present time, yung ma-i-reveal sa akin na bless ako bilang isang nanay, isang napakaganda ng pagpapahiwatig kung gaano talaga ka-importante ang nanay sa isang pamilya. Right. Hindi lang Pasko, di ba? Hindi lang natin aalalahanin kung Amen. Paano. Kaya natutuwa ako dahil pinagpala ako ng dalawang anak na nakikita ko sa kanila at lagi ko naman talagang sinasabi sa kanila na darating din kayo sa kalagayan ko, magiging nanay din kayo. Yeah.
At kung ano, kahit sa papa nila, naririnig nila, kung ano yung ginagawa ng mama nyo ngayon, tingnan nyo, obserbahan nyo, at tingnan nyo kung paano ang nanay mo na pinagpapala. Aba, napakasarap pakinggan nun. Kung paano right. pinagpapala yung mama nyo. Right. Kasabay pa nun. Abay, na-bless yan at ako na pangasawa. Yeah. Yung pala yung highlight. No, yun yung actually, highlight. May sinasabi ako yan, mami. May Opo. Sinabi ko yan minsan sa mga fathers. Diba? Binabagit nga ni Pastor yan. Hindi aksidente na yung mga naging asawa ko natin ay sila yung pinahintulutan ng Panginoon. Plano ng Diyos yun. Oo, hindi naman ako nadapa lang at nakita ko siya. Talaga, sir, ha, ito, ina-announce ko. Para sinasabi mo, hindi ka naman bulag. At saka nasa Lalabog, shout out. Sir, hindi tamang age ha. Sobrang age na rin ako noon eh. 31 na ako na mag-asawa. Talagang matured. Opo. Oo, talagang pinag-isipan talaga at ipinanalangin. Pero mo, for 32 years ka pinanalangin. Noel gumabay. Hello, si Tard. Bekenemen. Bekenemen, may kaping darating. Yun nga lang yung sinabi ni Sir Jow. Kung ano ang i-avoid ngayong Christmas. At bilang isang nanay, tayo na yung magiging pattern ng ating mga anak natin, di ba? Sa akin, kasi sa akin, kanina nga napag-usapan yung regalo-regalo. Sa akin, normal lang kasi may celebration eh. Yeah. Oo, pero dapat pinaghahandaan at kung hanggang saan yung kapasidad. Yeah, that's right. Huwag tayong gagawa, huwag tayong plano pa lang. Huwag na tayong magplano na beyond our budget, our capacity. Uh-huh. O, diba? Nandun pa rin tayo. I-focus natin kung ano talaga yung essence ng Christmas. Okay, magbigay, pero hindi naman doon sa sobra-sobra, hindi sa sobra eh. Yung kulang-kulang ka na nga eh. Kung ano yung nararapat. Ikaw, partner, paano ka nagpiprepare ng Christmas? Actually, for the longest time, mahilig akong magpunta sa book sale. Yun ang libro ang niriregalo ko. Tapos binabalot ko yun. Grabe, panghenyo yan. Oo, nag-appear ba naman sa wall ko mga siguro 10 years ago. Naisip ko, hala, nagbabago pala yung Christmas celebrations kasi wala ka ng oras, wala ka ng time magpunta. Tapos nare-realize mo, there are other things na pwede mong pagastusan na more beneficial ngayong Pasko. So, tapos hindi na rin ako nagki-Christmas tree kasi napapagod na ako. Kapagod. Set up ako ng ganun dati. So, ngayon, sabi ko, okay, ngayon simplihan natin yung Pasko. So, kung ano lang yung meron, tapos hindi ko na ini-stress yung sarili ko nga. Sinabi ko last time na, nag-iisip pa tayo ng ano bang uulamin, ano yung ihahanda. Ito yung isa sa nakita ko na hindi natin dapat gawin. Huwag tayong mag-compare. Yeah. So, that's it. Huwag mong buksan yung Facebook mo tapos makikita mo si Kumare. Ang dami niyang handa. Tipong, ready na ang pang Noche Buena. Tapos buti pa siya meron. Tapos ako wala. Yung punuan yung lamesa nila. Diba? Tapos napuno na kung ano-anong kulay ng prutas. Diba? Alam mo, sa palengke, kapag yung 24, ewan ko kung bakit talagang 24 sila namimili. Siguro dahil mauubos kapag napaaga. Siguro isang point yun. Makikita mo, grabe, parang wala na makakapasok na karayom sa dami ng tao talaga. Yeah. At lahat ng klase ng prutas. Kahit, ubos. Oo. Tapos maririnig mo, naku, kulang na yung pera ko, pero kailangan ko pang bumili ng ganun. Then, ewan ko, parang may kailangan silang kumpletuhan ng number ng fruits para daw swertihin. Nakukompleto naman nila pero hanggang ngayon wala pa rin yung swerte. taon-taon ginagawa pero talaga dyan natin makikita. Hindi sa prinsipyo ng tao tayo mag-rely. That's right. Kasi yung naggawa ng prinsipyong yan, wala na, agnas na nga. Wala tsaka na. Usually yung prutas na yan, hindi nila kinakain. So nagkakasakit sila at the end of the Christmas, diba? Display kaya ka only. Bumili ng prutas para kainin mo because healthy yon para sa'yo. Diba? At saka yun. Mai-stress dahil wala na nga pambili pero kailangan buuin yung, kundi ako nagkakamali, 7 yata yun o 12? Nako, hindi ko na 7. Maalala kasi matagal. Lucky 7 daw. Sabi na interpreter natin, galing yan sa akin eh. Hindi, yung iba 12, yung iba 13. So, hindi ko alam kung ilan talaga. Ako basta kung anong makakain kung masarap. Hindi nawawala sa akin yung dalandan. Masarap yan dahil... Yan talaga. At saka marami orange, yan. Orange. Marami pagpasko ang oranges. Diba? Season kasi.
Pati apple and grapes, o, oh, diba? Oh, pero sa tagal ko na rin namamalengke, huwag po kayo mamamalengke na yung gipitang oras kasi dinodoble nilang presyo. Totoo yan. Totoo. Nagte-take advantage. Mm-hmm. Oo, mga nanay, na-experience nyo na rin ba yan? Mamimili kayo ng 24 ng alanganin na, pati karne, nakaranas ako, yung karne yata, 190 pa lang noon. Aba, biglang nag 350. Ayun, kung may pera po kayo ngayon, one week before Christmas, bumili na kayo, tapos i-freezer nyo na lang. Tapos saka nyo na lang lutuin. Kasi talaga, totoo yan, biglang tumataas ang presyo ng mga bilihin. Pagdating. Sinasamantala rin eh. Opo. Kaya maging wise tayong mga nanay. Kagaya nga na sinabi ni Ma'am Marnelli noon last time, di ba? Yung hamon, nagba-buy one, take one pag mga February na. Ay, ranas ko rin yan. Picture na lang muna ng hamon. Gusto nyo na ipaprint? Bibigyan ko kayo ng printed picture ng hamon. Lagay nyo sa table nyo. Imagine nyo na lang muna yun. February na tayo kumain ng hamon. Kasi doon sila magsisale ang lahat kasi papaubos. Yes. Buy one, take one. Or 50% off. Depende sa mall na pupuntahan mo. So, matitikman mo lahat ng klaseng hamon. Ultimo mo nga yung hamon na, alam mo yung, alam ko na dala ko yung Chinese na ko. Parang yung Chinese from Spain. Hindi, Spain. Spain. Yung hamon na, ewan ko, ano talagang, authentic yon na talagang wow. Talagang mukhang babo. Alam mo yun, baboy babs talaga. Na babs dun. Sabi ko, wow. Tapos sinisale nila yon after Christmas. Okay, so ngayong Pasko, magulay-gulay na muna. Pero yung mga ganong hamon, lasa rin lang naman tinapa yun eh. Hindi, sa totoo. Yung kakaiba yung timpla. Oo, yung hamon ng, ano dito, yung Chinese na yung nakabalot pa siya para sa net. Okay. O diba nanay, naranasan nyo ba yan? Makakita yung, nanay ko kasi ganoon noon, kung bakit talagang mali rin nung araw, ano? Nakabalot siya sa net, pero pag tinikman mo, parang tinapa. Ah, yun yung authentic hamon noon. Ako ginagawa yun ng lola ko. Gumagawa sila. Yes. Kasi mahilig siya, may tapa, ganyan. O diba, nagutom kami tuloy. So ngayong Pasko po, alagaan natin ang ating mga sarili. Iwasan niyo po muna kumain ng excessive fats. Baka katulad kanina, inimension sa impormasyon pang kalusugan. Totoo yan. Dapat healthy choices tayo ngayong That's Pasko. Right. Totoo yan. At saka according to statistics, after ng New Year, maraming nasa hospital. Ay, high blood. Yan. Totoo yan. Kung nabubuhay, yung iba na mamatay talaga. Oo, yun ang pangit. Yun ang nakakalungkot sa lahat. Hindi na makaka-recover. Imbes hindi na gaganang na kumain. Oo, inatake sa puso. Buti sana kung diretso ka dedo, o di wala nang worry for the family, di ba? E paano kung inatake ka lang, ma-hospital ka, edi ubus pa yung pera nyo at That's the end right. of the day. Oo, ingatan ng kalusugan. Yan ang mahalaga sa lahat. Hindi ma-enjoy yung blessing. Ayan. Tsaka ingatan ng puso physically and spiritually. That's yan. Right. Diba? Exacto, partner. Kasi physically, yung puso mo, yan ang tinitira pagkain ka ng kain ng matataba ngayong Pasko. Exacto. At yung puso mo naman spiritually, tinitira din yan ng diablo for you to yearn more kahit hindi na kailangan. Yeah. Totoo. So, yung kailangan lang natin. Kaya dapat sa Pasko, sana magkita-kita tayong lahat dun sa the ranch, the Baptist ranch, para ma-experience nyo talaga yung simpleng Pasko, ngunit puno ng kasiyahan. Yeah. Sabi nga ni Ma'am Seni, basta po ang nagbibigay ng saktong saya sa family ay yung pagbibigay value sa kung saan ang hatid ng salita ng Diyos. Hindi pa yan nabubulok di tulad ng prutas. Oh, ay, tama. Eksakto, ma'am. Ma'am, pero punta kami sa inyo, ha? O, si Ma'am Tang din. Ma'am Tang, patikim ng inyong gawang hamon. O, di ba? Dati daw, nung nasa servisyo pa si Sir Rick, merong libreng hamon. Ngayong retired na, gumagawa na ako ng hamon para may hamon pa din. Pero di ako bibili ng hamon na ang mamahal. O talaga, Ma'am Tang, maniniwala kami pag matitikman namin yung hamon mo. Ayo, para medyo hindi pa kapagkapaniwala ngayon. Diba? Medyo mahirap paniwalaan. Abstract. Abstract pa yung sinasabi niya na gumagawa siya ng hamon. Correct. Ma'am, see you sa 25. Yeah. Doon natin malalaman kung totoo talaga yun. Totoo yan. Pero nakaranas kami mag-iina. Grabe, hindi kami naka-attend dito. Dahil yung time na pandemic, meron kaming business, makaunting business na with regards sa food. Aba, dumagsa yung order. Pag malapit na yung Christmas. Oo. Ay, talaga, hindi kami nakapunta ng church. Pinagsisihan ko. Oo. Para sa
sabi ko, ay, ang daming orders, ganyan. Kinat na namin, pero ang dami, hindi pala kaya ng powers namin. Yeah. Oo, kaya pala yung kapitbahay natin na gumagawa ng mga cakes, ang dami na sa freezer niya. Ah. Kasi daw, grabe daw yung dagsaan ng orders ng mga fruitcake ngayon. Ah, ngayon fruit ko lang nalaman na yung fruitcake pala, lahat ng fruitcake, may wine. May wine talaga. Oh, ka, eh, pero in fairness, ha, nasa ako ng cooking, pag niluto naman ng wine, nawawala na yung alcohol. Ah, wala na siyang alcohol. Yun na yung lasa na lang. Yung lasa na lang ang so, kwadyan. Pwede palang tumanggap at kumain ng fruitcake ngayong Pasko. Kahit yung mga chef talaga, sinasabi, pang-enhance lang siya ng lasa. Flavor. Pero yung, flavor. Pero yung alcohol niya na wawala niya. Hamonado eh, nilalagyan ng wine yan eh. Ay, meron mas din. Mas masarap. Narinig ko rin yan. So nawawala na pala yung effect nun. Sige, kumain birang na kayo. Nilalagay ko sa hamonado. Bira tsaka honey. Yan. Ay, talaga naman. Yeah. Oh. Sige, go ahead, ma'am. Go ahead. Sige po. Mag-message lang po kayo. Yeah, kung meron pa po kayong join mga us dito po sa conversation tips po natin. Oo, yeah. Mga tips na dapat nating iwasan ngayong yeah Pasko. What to avoid, yeah. Kasi alam niyo totoo yan, ma'am. Kasi para ma-enjoy at ma-center. Kaya katulad doon, sinabi niyo kanina, if we're not going to live healthy this Christmas season, kasi sabi, Christmas naman eh, walwal tayo. Pag may mga ganyan, if you're not going to live healthy, ma, hindi ka magiging masaya sa season ng Panginoon. Bakit? Magkakasakit ka. You say, magkasakit ka. Yun ang sinasabi natin kanina. Buti sana kung sabihin na eh. Alam nyo, mga kapatid, ang disiplina ng Diyos, walang holiday. Pinapaalala ko lang. Pag ang Diyos magdisiplina, walang holiday. Baka sabi ko, Christmas season on siguro, palampasin naman siguro ko ng Panginoon. Ay, hindi ganun yun, mga kapatid. May mercy ang Diyos, meron disiplina, walang holiday. Eh, paano ko sabihin ng Panginoon, ayaw mo na sunod tuwing kapaskohan, talagang walwal ka rin, ha? Sige, papa-relaxing kita ngayong Pasko. Kasi yung relaxation mo, nasa hospital. Higa ka na. Yan ang sinasabi ko sa'yo. Kaya, pag mawawala ka pa rin sa Panginoon, imbis na ma-enjoy mo yung blessing na itinataas mo, pinapapurihan mo ang Panginoon on the Christmas season, wala. You say, hindi mo nagagawa. Bakit? Kasi nga, hindi mo in-avoid yung mga bagay na dapat magpapanatili sa yung active to lift the name of the Lord Jesus Christ on this Christmas season. Kaya sa mga nanay dyan na maghahanda, hinay-hinay lang. Oo, at saka, hindi lang sa pagkain, paputok, yung mga fireworks. Ay, iwasan sa mga bata yon. Opo, ay pambihira. Meron kaming kami na, talagang nakuha na namin ang prinsipyo ni Pastor. Sila, paputok. Ay, tayo manunood. Ay, ang sayang manood kaya. Mas yes. Mas makakatipid. Makakatipid siya. Tsaka, grabe pala ang presyo ng fireworks. Ay, oo. Oo, yung 20,000 mo, hindi pa yan. Parang mga ching na lang, mga ilang putukan lang yan. Alamang mahal na nga, kasi mahal na nga even yung sa bala ng baril, ang liit-liit ng pulbura nun, diba? Ang mamahal na ngayon ng refill. So, ibig sabihin, mas mahal yung paputok kasi mas maraming pulbura yun. Oo, naubos na sa kwan ng Israel at Palestine. Nakikiambot na lang tayo sa matitira sa kanila. Ukraine pa at Russia. Yeah. And of course, ma'am, of course, meron tayong paling portion, balik tayo sa portion natin ng pag-aabos. Yeah. Ayun. Meron tayo ngayong interview. Surprise. Yeah, syempre. Syempre dito tayo ngayon sa ang Pasko sa Pamilya Ko episode. Kailangan meron tayong mga matatanong at ginagamit ng Panginoon ito para patuloy na maabot ang mga kaluluwa at madala may lapit sa Panginoon. Kaya ngayon, bagamat may iba tayong interviewer ngayon, nasa kapahingahan niya 'yon at nasa ibang lugar. Wow. si Sir Maki, pero nandiyan sila. Sir Joral, magandang tanghali sa inyo, Sir Joral. Yan, may kasama tayong tricycle driver ngayon. Yeah, magandang tanghali, mga kabaptistan dyan. Hindi po ko nagpapasada. Yeah, kala ko kasi nagpapasada kasi may harang ka sa kamay mo. Wala kasi yung wala yung main host natin. Alam mo naman, wag nating istorbuhin siya ngayon. Yeah. Nandito po kami sa kanya, Magsaysay Road at Atis. Ayan, makikita nyo po, nandito kami sa Magsaysay Road. At magandang tanghali po sa ating lahat, South Border Family, sa North, West, South, East. Yan, magandang tanghali po at sa lahat ng viewers ng The Baptist Lunch. At naandito po tayo sa Marimbong Lunch, Ate Lynn. Hello po, magandang tanghali po, Ate Lynn. Ayan, live po tayo. Live po.
Medyo putol-putol, sir. Medyo putol-putol. Yeah, may monitor yata kayo. Yung monitor nyo ay nag-feedback. Yan. Hinaan lang ng konti. Okay, yan. Anong pangalan ni nanay, Sir Joral? Anong pangalan nanay? Si Nanay Lynn. At meron siyang karindirya. Wow! Nanay Lynn! Merry Christmas sa inyo, Nanay Lynn! Marunong karindirya. Kita mo na, sobrang masarap na yan, pinsan. Sobrang masarap yan, pinsan. Sobrang masarap na yan, pinsan. Megos-megos na yan. Si Nanay Lynn po, naka-live siya ngayon. Nanood siya. At siya po ang ating unang tatanungin ngayon. So, ready na ba kayo, Nanay Lynn? Okay, Nanay Lynn, ito po ang katanungan. For 1 million pesos. Why? Why 1 million pesos? Walang 1 million! Okay. Nanay Lynn, ano po ang Pasko sa pamilya mo? Ang Pasko sa akin sa pamilya ko, kahit kunting hantak lang sa mga pamilya, mas masaya po yun para po sa akin. Makasama ko yung anak ko. Wow! Wow! Ano, pakitanong mo naman, guys. Yan, si nanay. Yan, para marinig tayo ni nanay. Nanay Lynn, yan, ano naman, may katanungan ako para kay nanay. Lay, ano naman po ang nakikita nyo na mga dapat nating iwasan ngayong kapaskuhan? Yung para hindi mawala yung saya ng Pasko sa pamilya. Ako yung ano, yung pagkakasin po natin, yung mga pagkutok po, para po maging masaya po yung Pasko nating darating. Yan lang. Yeah, talaga safety nanay, no? Safety po ang ibig niyo po sabihin. Yeah, tama. Iwasan natin yung mga kakasira ng kaligtasan ng pamilya natin para ma-enjoy natin yung sama-sama. Wow. Alam, ilan po? Nanay, saan po probinsya nyo, nanay? Cotabato po. Saan po? Saan po? North Cotabato po. North Cotabato. Ilongga, kanay. Ilongga, kanay? Opo. Ah, Ilongga pala si nanay. Oh. Wow. Ilan pong anak nyo, nanay? Dalawa po. Dalawa? Wow. Oy! Wow, ginagawa mo dyan. Ba't kumakain ka? Kinakain mo na binibenta ni nanay. Nag-i-interview ka lang dyan eh. Yan. Nay, alam, pabayarin mo doble yan, nay. Times two yan. Times two. Yeah. Nay, kasama natin dito yung mga kasama ko buwag. Mga nanay din. Si Ma'am Sidya, Ma'am Marinelli. Yan. At baka may gusto kayo tanong kay nanay, ma'am. Hello, Nay. Paano ninyo? Hello po. Kapag Pasko po ba, may karindirya pa rin kayo? Naka-open yan? Opo. Naka-open pa rin po. Tapos, hapdi lang po para po makapaghanda po din po para sa pamilya. Wow. Kasama niyo po yung pamilya ninyo sa bahay? Opo. Kasama ko po. Opo. Paano niyo po ini-spend yung Christmas po ninyo? Kapag sama-sama lang po. Kahit po pinagandaan sa sama po ang pamilya. Masaya na po ako para sa pamilya. Wow. Yun lang po. Wow. Nandito lang po lahat ang mga anak nyo, Nay. Kasama nyo lang po sa bahay? Opo, kasama po lang po sa bahay. Ano uso po ba sa inyo nagbibigay ng regalo? Binibigyan kanila ng regalo or ikaw ang nagbibigay? Nagbibigay po kami sa mga anak namin kasi yan po yung katuwaan nila pag darating ng Pasko. Wow. Mano po, Nay. Ngayon po, Nay, nabili niyo na ba ang mga regalo para sa mga anak niyo o hindi pa? Nakabili na rin po nung Linggo kasi yun lang po yung time ng papa nila. Ah, nagtatrabaho po ngayon si Sir? Panggabi po siya, tulog po siya ngayon. Ano po trabaho ni Sir na? Driver po sa hotel. Driver po, driver Sir Joral, tama po ba ako? Yes, sir, driver daw po sa isang service para sa susunod sila. Wow, ganda pala ng bounty. Amen. So, Nay, maraming salamat po sa inyo pong pagpapaulak. And Sir Joral, may gusto ko namang ayabot kay nanay dyan. Ay, oo. At dahil dyan, ikaw ay nanalo ng isang free t-shirt with birth certificate. What? Ay, birth certificate. Hindi gift certificate, birth certificate. Ayan, t-shirt. At hindi lang yan, nanay. Dahil maganda ang naging usapan nyo ng ating host, ni Sir Jow, ay bibigyan ka namin ng free haircut with free pasta.
Wow! Ay, hindi. Haircut lang po. Sa hair meet salon. Free hair spa pa. Sorry, sorry, sorry. Nakirid away po. Nakirid. Free haircut yan. Papagandahin namin kayo sa hair meet salon. Wow. Mamaya ibibigay namin sa inyo yung address at kung kinakailangan, susunduin ka namin dito para maikita, nakita natin yung inyong makeover ngayong Pasko. Oh my God. Wow. Nice! Wow. Gusto namin makita kayo sa Sunday for your new haircut. Yan po na, kasama po ninyo ay sila po yung may-ari ng salon na sinasabi po niyan sa inyo na may free haircut niya si Brother Gerald. And palapanalangin namin lang, sana ay madalaw nyo rin kami kasama na inyong pamilya sa darating na linggo. Yan na para ma-recognize namin kayo dito sa church. Yan. At yung mga na-interview namin ay nire-recognize po namin dito sa church. Yan. Ay, so, nanay. Pagkatapos nito, nanay, meron lang yan po si Sir Gerald na mamaya at sila si mga kasama niya po na ibabahagi po sa inyo. And of course, maraming salamat ulit, nanay. And talaga, sa Sunday ay inaabangan natin yung pag-ayos ng buhok ninyo ng hairmade salon. Ayan. Hey, Sergio, meron pa bang oras? Yeah, meron pa. May isang patay dapat. Meron pa tayong isang pupuntahan. Yeah. Halos tapat lang din ni nanay. By the way, ito pong karindiri ni nanay is nasa pagitan lang to ng Atis at Magsaysay Road. Oy, sa lahat ng mga taga-Atis at Magsaysay dyan, ha? Alam nyo na, karindiri ni Nanay Lynn. Ayan, Nanay Lynn. Ayan, maraming salamat po, Nanay Lynn. Maraming salamat po, Nanay. God bless po. Yan, sige. Sige. Sukuri mo na. Oh. Gusto kayo makita yung lead kung paano ko banggayin ng tricycle? Ha? Paano banggayin ng... Nakita tayo kay Lolo Boy's LPG! Yan! Tindahan po ni Lolo Boy. Ayan, nandito po tayo kay Nanay. Nanay, magandang tanghali po. Ayan. Tingnan niyo po ito, Nanay, ha? Ayan. Hello po, Nanay. Magandang tanghali po sa inyo, Nanay. Yan. Anong pangalan ni Nanay, Sir Gerald? Medyo nagdi-delay, Sir Gerald, yung ano natin. Yung, yan. Los Biminda Dayaw. Uy, Los Biminda si Nanay. Taga saan si Nanay, Sir Gerald? Ano pong probinsya niyo, Nanay? Sorsogon. Taga pala si Nanay. Manay, so Bicolana pala si Manay. Yeah. Bicolana pala si Nanay. Oh. Sir Gerald, right. Yung signal medyo naghahang kayo. Oo, medyo naghahang. Sige, ganito yan, Nanay, pwede ba lumabas okay tayo? Okay din, okay din, para malabas yung ating signal. Yun ang araw na kami eh nagsisimbang gabi ng sama-sama yung tatlong anak ko, yung pati mga kapatid. Ang araw na yun, ang Paskuhan, sinacelebrate namin ng sama-sama. Ah, sama-sama. Ang bahay namin ang pagkaisahan kung saan akong lalaki at yung babae. Doon kami magkakasama lahat ng kapatid, may mga game. Ano, parang masaya yung mga bata. Oh. Hoy, anong ginagawa mo sa mga nanay? Hindi kasama yan. Para nakita pa, hindi ba kasalip to? Ayan, so nakita nyo naman. Hindi, pero maganda yung sinabi ni nanay sa Gerald. Oo, sama-sama silang pamilya. Yan, yeah, talagang wala nang sasaya sa Pasko na sama-sama ng pamilya, nanay, no? Medyo naghahang yung ano, yung camera ang uusog, Sir Gerald, yung camera. Wow. Yan, okay na. Yan. Nay, ilang taon na kayo, Nay? Na nag-camera, naghahang.
Okay na, sir? Okay na okay to? Okay na. Ilan taon na si nanay? 70. Oh, 70. Wow! 70. 70 raw, sir. 70. Sarado, 70. Yes, oh. Wow. Matindi, ha? Mabira. Para ang lakas mo pa, nanay. 70. Tatlong anak, siyam ang aking apo. Siyam yung apo. Ilan pong anak nyo, nanay? Tatlong anak, siyam ang apo. Wow. Si tatay ba? Okay. Oo. Yeah. Yeah. Yeah, amen. Si tatay, ilan taon na si tatay? Walang maintenance. Uy, walang maintenance? Aray! Oh, dahil nasaktan mo yung katabi si mo na eh. Yung katabi mo may maintenance sa yan. Ilan taon na si tatay? 68. Ay, mas matanda si nanay. 68. Wala rin maintenance. Kung ako sa iyo, mahihiya ako. Ilan taon ko pa lang. 39. Nagme-maintenance sila nanay. 68, 70, walang maintenance. So, kaya pala, ang glowy na mukha nila nanay. Eh, no? Nanay, tatay. Para ano ang sekreto nyo? Ayan, may tanong si nanay. May tanong daw. Nay, ano ang sekreto ninyo ni tatay? Bakit wala kayong maintenance? Yan. Simple lang, hindi kami maluho sa pagkain. Basta alam namin more on kulay. Then, pagdating ng Sunday, doon kami nagluluto ng kung anong gustong meat. Red meat o kaya yung chicken. Oh, so once a week lang, nanay. Once a week. Opo, once a week. Magandang tibir, ha? Makinig tayo sa experiensyado, mga kapatid. Sa lahat na nanonood po sa atin dyan, makinig po kayo sa experiensyado. Ha? Malakas ito. Gulay! Ha? Shout out sa kapatid gulay ko. Sa asawa ni Mariel. Monday to Saturday, gulay. Oh. Then, pagdating ng Sunday, yun ang masarap. Wow! Sunday. Oh. Ay, sa mga inumin, nanay. Inumin. Ano lang kami, plain lang kaming water. Water. Sa soft drinks. Oh. Pero sa amin, dalawang mag-asawa, coffee is life. Wow, coffee is life. Oh, secret. Yun ang sinasabi ko, ha? Coffee is life. Life, mabuhay tayo dyan. Mabuhay tayo, mga coffee lover. Coffee is life. Yeah, totoo yan. Tsaka, nakikita kay nanay na balik-kinita niya pang and that program is brought to you by Nescafe. May Nescafe ba? Oh, nay, matanong ko lang, yung coffee niyo ba, nay, ay pure, walang halo? Wala, hindi kami nagsusugar. Yeah, no! Mabuhay tayo na po! Mabuhay tayo! Walang sugar sa coffee! Yeah. May tanong, Nay, may tanong pa po sa inyo si ano? May sinasabi po si Ma'am Cynthia. Nay, nakikita ko na balingkinitan yung katawan nyo. Ano bang mga sikreto natin dyan? Oo, hindi ako tumaba since then. Wala naman. Gan even, ano, body. Wow, pati si tatay eh. Kahit si tatay. Nag-exercise po kayo? Hindi naman, dito lang aming hanap buhay eh. Opo. Exercise na eh. Buhatin mo yung LPG, oh. Grabe. Buhatin yung LPG, ha? Nahiya naman ako. Nagbubuhat ng bakal si nanay, LPG. Oh. Ikaw, nanay. 70 years old, nanay, nagbubuhat pa ako. Oh. Hindi yan. Para extinguisher yun eh. Bigat. Huwag yan! Oh. Nice, umali ka sa ano, sa mga games namin, ipapirate ka namin. actually, ano eh, nakikita nga namin dito na si tatay, parang mas bata pa siya kay Sir Gerald eh. Totoo yan. Opo, mas mukha pang bata si tatay kaysa dyan sa katabi niyo, ma'am. Nanay, mukhang masayang-masaya po kayo. Paano niyo po pinapanatili ang kasiyahan ninyong dalawang mag-asawa? Magkakape na rin ako! Opo. Ulit. Ano naman eh, yun naman talagang saya. Choice mo yun, di ba? Wow. Yung problema, nandyan lang yan eh. Lahat naman ng tao may problema. Wow, grabe. Pang Miss You ang ano, sa kanya. Yeah. Yan. Pang Miss You na ba yung sa kanya? Tama yun. Mo ay. Dito sa
choice. Yeah. Ito ang manolok. Yeah. Tama, tama. Na ilang taon na yung panganay niyong anak? Yan na, after yung ang wala naman problema yung... Hello, Nay. Nay, ilang taon na po yung mga anak nyo? Yung taon yung panganay yung anak mo? Mga, 47. Yung panganay ko is 47. Yung pangalawa ko is 46. Tapos yung na kaming kasal. Opo. Kasama nyo po dyan sa bahay o nakahiwalay? Nakahiwalay sila. Kami lang dalawa dito. Very good talaga. So kayo lang po talaga dyan, Nay? Kayo lang ni tatay. Oo. Kaming dalawa. Kaya nga pag Pasko, magkakasama kami na sila. Wow! Napang... Ayan ang talagang ano. Ang ng Pasko, yung kami hapla ng sobrena sa bahay. Ay, kompleto. Ay, pumupunta. Ay, namin ako doon naman. Ah, okay. Pumupunta dyan po yung mga anak nyo at mga apo. Oo, bumibisita. Oo, pagkakasama, Sunday. Ganun din ang usapan. Every Sunday, magkasama kami. Ah, okay. So Sunday talaga kayo nagsasama-sama po? Amen, ganun. Oh, family day namin yun. Family day ang Sunday. Ang galing. Pwede yung Saturday kung nababisi ang Sunday namin dahil sa Coppers for Christ. Pwede yung Saturday. Basta magkikita-kita. Yeah. Weekly 'yon, weekly. Weekly. Wow, talagang typical na ano, talaga 'yan yung Pilipino ano, talaga culture. Kasi nakahiwalay ang pamilya at talaga nakadisenyo sa Biblia talaga. Sama-sama. Yeah. Oh. Yan ang sinasabi ko, nakahiwalay na pag may pamilya na 'yung anak, nakahiwalay na. Yeah, totoo po 'yan. Nakahiwalay na, nakahiwalay. Nay, congratulations. Pero meron silang time na nagkasama-sama sila every week. Yeah, congratulations po sa inyo, nanay ni tatay. Congratulations po. At Sir Jonald, baka meron kang gusto ibigay kay nanay. Oh, ilabas mo na. Ayan na. Nagahak. At dahil dyan, nanay, yan, at na-bless kami sa inyo, nanay. Bibigyan namin kayo ng isang t-shirt. Yeah. Yung barangay clearance. Barangay clearance. T-shirt. Ayun, yung birth certificate. Yung barangay clearance. Ayun, matakay kinanay kasi baling kita si nanay. Meron na yung mystery ng free haircut with license. Wala ko license. Free haircut lang. Oo, mamaya. Yeah, nanay kasi, yeah. Kasi inyo kung paano kayo. Wala bang license? Free haircut lang. Free haircut pa, mga kasom. Magkakaroon tayo ng makeover sa Hermit Salon. Yan, amen. Yan, nanonood po kayo, nanay. Binabati po kayo ng aming mahal na pastor, si Pastor Hil Laureda. Nanonood po siya ngayon. At sabi niya po ay salamat daw po sa pagsama niyo sa programa namin. Ayun, yung ating pastor. Yan. Pastor Hil, si nanay po at si tatay ay 68, si tatay 70 years old, si nanay. At mayroon pong tatlong anak na may siyam na apo. Yeah, at malakas po, malakas. At wala pong maintenance. Si Joran lang pong may maintenance. Bumubuhat ng bakal. Yan, yeah. At dapat daw dalawang t-shirt, Sir Joran. Sir Joran, kulang tayo ng isang t-shirt. Si tatay, Sir Joran, walang t-shirt. Kailangan bigyan natin ng t-shirt si tatay. Ha? Babalikan mo dyan sila tatay. Kumuha ka ng stock dito at ibigay kay tatay. Oo, Baptist couple yan eh. Balikan natin, sir. Apo. Yeah, babalikan natin si nanay. Yes, at yung kasama niyo po ay may-ari po ng Hermit Salon. Kaya sila po ay libreng makeover po para po sa inyo yan. Yeah. And kami po ay nananalangin kahit na isang linggo po ay ngayong Disyembre, makasama po namin kayo din dito sa aming simbahan para ma-present namin kayo sa aming po church. Kasi lahat na nagiging guest po namin ay pinipresent po namin sa church. Amen! Yan. Ipapaliwanag po sa inyo mamaya yan ni Sir Jorald. Maraming salamat po ulit, Nanay Joy. Maraming salamat po. And tatay, ano ang pangalan ni tatay, Sir Jorald? Yes. Kami tayo. Ano ang pangalan ni tatay, Sir Jorald? Boy. Ano, Sir Jorald?
Lolo, bati po kayo. Merry Christmas po! Merry Christmas! Tiko, eh, medyo malabo sabi niyo pangalan ni Tatay. Lolo Boy. Ah, si Tatay Boy. Tatay Boy. Yeah. Si Tatay Boy. Yeah. Maraming salamat Tatay Boy. And maraming salamat po sa inyo pong pagsama po sa amin. Yeah. Merry Christmas po. Merry Christmas. Babalikan po kayo ni Sir Joral para sa t-shirt. Merry Christmas din po. Yeah. Grabe, matindi si Sir Joral. May invitation na sa Japan. Come Amen. To Japan. Wow. Ha? Please come to Japan. Eh, actually, alam ko nakapunta to eh. O Korea lang. Matagal to sa Korea. Ah, Korea. Oh, dahil sa trabaho niya po. Okay naman, okay naman. Sir Joral, balik mo Sir Joral. Yan. Sir Joral, nasa na kayo ngayon? Nandiyan ka ba sa kanto? Nasagasaan ka ng tricycle? Buhay ka pa ba, Sir Joral? Ha? Ano na? Baka nagsishare? Nagsishare yata Sir Joral. Alright. Di bali, babalikan natin siya mamaya. Yan. Alright, muli, marami. Kita nyo po, mga kapatid, no? Ay talagang dalawa po ang ating pong mga nanay. Na nakakatuwa, ma'am, no? Akalain nyo yung binanggit po niya kanina. Mm-mm. Ni nanay, no? Yung talagang nakahiwalay yung mga anak nila sa kanila. Kaya talaga walang pasaway. May sarili. Tapos, ang ganda ng tip ni nanay, ha? Gulay is the Monday hanggang Saturday. Isang araw lang, yung Sunday lang ang kanilang happy-happy daw. Kasi, tapos pipilian pa nila, manok, ba? Manok, karning baboy o karning baka. Yeah, matindi. Yung meat of choices nila. Tapos, wala silang soft drinks, pero coffee is life. Nga. Nawalang sugar. Yes. Maliwanag yun. Walang creamer yun. Ayan. Pure talagang pang anti-aging. Yeah. Totoo po yan. Totoo yan. Kasi magko-coffee na nga rin ako. tubig lang ako, sir. Kitang-kita. Tubig na lang daw sila tsaka kape. Pure water tsaka kape lang sila. So wala talaga silang sweets. Hindi natin natanong kung ilang cup ng kape ang nauubos sila sa isang araw. Sir Gerald, kung naririnig mo kami, pakitanong na lang. Baka maitanong mo pa. Share the tip. Oo, kasi maganda yun. Kasi experienced na, patunayan na talaga yun. Oo, ayan out. 70 years old, bumubuhat pa ng LPG. Nahiya naman ako. Okay lang, binubuhat LPG ha? Binubuhat LPG. Parang normal yung sagot eh. Oh, hindi naman na po lang kapag-exercise. Ito lang po kabuhayan namin, exercise na eh. Bubuhat ka ng LPG. Ibig sabihin, may laman yung binubuhat. Oo, sino magbibili ng walang laman? Actually, ma'am, kahit naman walang laman ko sa ganung edad eh. Hindi na rin may madali yun. Yung tanke? Oo po. Bakal, puro bakal din yun eh. Tsaka yung siya mismo, sabi niya yung problema, di ba? Yeah. Sabi niya, andyan lang yan, sabi niya. It is a choice kung ano pipiliin mo, malungkot ba o maging masaya ka. Masaya talaga siya, no? Masaya. Pero, pupuntahan natin yan. Para tanungin kung ilang tasang kape. Akala ko pupuntahan natin at bubuhatin nga namin yung gasto dyan. Kaya rin ba namin? Totoo po yan. Kaya talagang, alam niyo po, it's really a great blessing. Maganda yung sinabi ni nanay kanina eh. Di ba? Pasko talaga sa pamilya niya. It's all about families. Kaya shoutout din niyo po yung mga mothers na nakausap po natin yun. Matatanda na po sila eh. But ever since, yun talaga ang kanilang ano sa kanilang pamilya, magkasama-sama. Totoo. Yun. Kaya para sa mga mothers out there, talagang dyan mapasok yung presensya ng Diyos eh. Amen. Because tinan nyo po kung saan na-magnify yung binasa po natin sa last, sa verse number 46. Very said, my soul that magnify the Lord and my spirit hath rejoiced in God my Savior. Yeah. Alam nyo po, bagamat ay wala, hindi siya na taga-simbahan natin, pero alam nyo po, application ng salita ng Diyos ay makikita natin na talagang tinan nyo po, nababagnify ang Panginoon kapag nasusunod ang pattern ng Diyos. At God is making a way para mapalapit tayo sa kanila kung mamamagnify lang ang pangalan ng Panginoon. Kaya tinan nyo, alam nyo po yan yung sinasabi ko, Ma'am Sitcha, Ma'am Marinelli. Magamat hindi lahat ay may idea sa Biblia na katulad lang meron po tayo. Mm-hmm. Pero because God designed the world, ito yung sabi ko nga noon pa man, ano bang sabihin nila na walang likas na kabutihan ng tao? Mm-hmm. Naniniwala ako kung may taong mabait, yan ay bunga pa rin dahil sa we are created by God. Mm-hmm. You see? Amen. So, mag-uugat pa rin lahat sa salita ng Diyos eh. You see? Hindi pa pwede na mag-uugat pa rin lahat sa Diyos. Hindi pa pwede na wala sa eksena ang Diyos, wala sa eksena ng buhay natin ang Panginoon. Laging may nakatanim lagi ang Diyos.
You see? Kaya nga, sabi ko nga, napaka-importante nito. Again, inuulit ko po, napaka-importante para sa mga nanay na nandiyan dyan. Ito po pinakamaganda. Katulad ni Mary, patuloy na panatilihin niyo po yung mga sarili as instrument para ang presensya ng Diyos ay patuloy na nasa inyong pong pamilya. Amen. Last encouragement natin bago tayo magwakas, Ma'am Cynthia. Opo. Basahin ko lang yung kay Sir Mike. Sabi niya kasi, opo, back to coffee. Sabi niya, meron kaming nanay dito, 93. Native coffee din ang bisyo niya, without sugar. Ayan. Yo, wow. Opo. Huwag tayong mag-without sugar kapag meron na tayong pag-diabetic na tayo. Ah, mahirap yan, yung ipa-fight mo na yung kalusugan. At iyon nga po, yung nakita ko dito talaga, yung kahalagahan ng masayang puso. Kagaya ng sinabi ni Mary dito, sabi niya, my soul doth magnify the Lord. At din sinabi niya, my spirit hath rejoice in God my Savior. Talagang napakahalaga nandun yung composition natin, yung body natin, malakas, yung ating spirit, yung ating soul talaga ay nagmamagnify at nagre-rejoice sa ating Panginoon na siya namang lumikha sa atin talaga. Amen. Yeah. Marinel. Ako naman po, babalik pa rin ako sa puso, di ba? Hindi ko memorize yung exact verse, yung create in me a clean heart, oh yeah. Lord. Psalm 37, ano? So, yung clean heart na yon, isipin natin ngayon, Pasko, hindi lang yung physical heart, but more importantly, our spiritual heart. Yeah, amen. It will be clean this Christmas season. Yeah. Para makapag-celebrate tayo ng Pasko na tunay na may kasiyahan sa Diyos. Kasi that's right. Siya naman yung reason kung bakit tayo nagsiselebrate. Yeah, so huwag nating tanggalin yung main reason kung bakit may Pasko. And let us just be thankful na umabot tayo sa panahong ito, and let us celebrate it with our family and friends. Kung may mga, kung wala kang family, so I hope you'll find family kung saan ka man ngayon. Kung nasa church, kung wala kayong church, please come to church. We welcome you and celebrate with us this Christmas season. Amen. Yeah. May program po ba tayo next Saturday? Wala na, 'di ba? Kasi 26 nandun tayo. Yeah, wala po, wala na tayo. Kasi wala tayo next Tuesday. Yeah. Oo, so nasa PSS po tayo. Time first pala muna tayo. Oh, kaya ito na pala yung huling Tuesday natin for ngayong this year. Taon. Opo, ito na yung ito na yung pinaka last natin na Tuesday. Oh, see you Merry next Christmas year na pala. And happy new year. Opo, see you on 2024. Maraming salamat for being with us for the whole year ng 2023. Sa mga suking taga-subaybay, abangan nyo po ang 2024 ng mga episodes na lalo pang mas marami tayong matututunan para sa ating mga pamilya bilang mga nanay at bilang mga asawang babae. Lalong pasisiglahin ang ating programa. Yes. Na talaga naman magpo-flow sa ating pamilya. Yes, amen. Diba? Kaya once again, mula sa amin ay Merry Christmas! Amen. Merry Christmas! Merry Christmas po sa inyo lahat. Alam niyo po mga kapatid, yan po ang sinasabi natin. It's always a great blessing na meron po tayo tinatanggap na pagpapala sa Panginoon spiritually. Amen. Lalo na dito sa ating Baptist lunch, we're always receiving a bunch of spiritual lunch. Amen. Muli, maraming salamat po sa iyong po pagsubaybay, sa lahat ng mga subaybay po sa amin, North, South, East, and West Corners, sa lahat po na nood ngayon, Facebook Live po natin. And again, let's continue to pray na makasama natin yung ating naging guest kanina, mga na-interview this coming Sunday. Alright, so muli mga kapatid, ay patuloy tayo, no? Patuloy tayong, wala na sila dyan, no? Wala na rin sila dyan. Alright, well anyways, salamat ulit sa crew ng interview siya, sila Sir Jorald, kasama niya si Brother Angelo, si Brother Janjan, at saka si Brother Relan. Yan. Muli, maraming salamat po sa inyo po pagsubaybay mga kapatid, and see you sa mga susunod pang programa ng ating simbahan. And don't forget, let's get excited for the service tomorrow dahil may panadambahan pa rin po tayo. God bless us all, and once again, on top of all of this, lagi po namin sinasabing, to God be the glory. Amen. See you on 2024. Amen.